Yo! What's up guys? I'm so excited today kasi mag-unbox na naman tayo ng gadget. Yes, gadget. So hindi lang tayo mahilig sa music, sa sapatos, sa kotse. Mahilig din tayo sa mga ilang-ilang gadgets. At itong i-unbox ko today, so medyo nauuso to ngayon, yung mga 5G phones. So ang binili ko ay isang smartphone guys. So gagamitin ko to as a secondary phone kasi minsan nag-work from home ako sa ibang lugar is wala akong signal or hindi ako maka-hotspot sa aking current line. Sa lahat na nag-reviews na nakita ko, I think isa to sa mga best bang for your buck. Maganda talaga siya. And I think ito yung future. So ano pa hinihintay natin guys? Tara, i-unbox na natin yung cellphone na tinutukoy ko. Let's go! So guys, so nakita nyo, merong 8 5G. So ang brand niya is Realme. So meron itong Dimensity 700 5G processor, 90Hz ultra smooth display, smart 5G power saving, and 48 megapixel nightscape camera. So ang papakita ko lang sa inyo is unboxing kung ano yung makikita natin and konting hints about what is Realme 8 5G. Nakakahalaga to ng 12,000 pesos, 11,990 pesos. So ang binili ko is 8GB RAM and 128 yung storage. Kamakailan lang nag-release ang Realme 8 ng 4GB na 128 na storage. So medyo mas mura yon. And actually nabili ko siya ng steal price sa isang sikat na online shopping store dito sa Pilipinas. And nakuha ko to ng I think less than 2.5 pa. So hindi ko na pinalagpas kaya kumuha na ako ng Realme 8 5G phone. So guys, kasi ang trabaho ko rin is IT. Kailangan ko ng mabilis na connection since nauuso din yung mga work from home, di ba? Punta man ako ng probinsya, connected pa rin ako. Hindi man 5G makuha ko, at least nakakasaga pa rin siya o nakaka-hotspot ako ng maayos. So maraming 5G smartphones ang lumabas ngayon. And guys, na-blown away ako nung napanood ko yung mga ibang nag-reviews itong cellphone na to. Sabi ko ba, ito na ata yung next phone ko or next Android phone kasi guys, meron ako Android phone dito na medyo mabagal na siya ngayon eh. So, I'm upgrading my secondary phone. So guys, ito yung box. So pag mga Realme box, it's color yellow. So yun yung napapansin ko sa mga Realme pag nagpupunta ako ng mall. Color yellow, except dun sa Realme na GT ata yun, na color black siya. Parang dun na iba yung box. Pero karamihan ng Realme is yellow yung box. So nothing special naman sa box. Sa Realme guys, ang daming ang daming nilang gadgets, smartphones, meron na ring earbuds. So meron ditong, hey, welcome to the Realme family. Alright, so may laman siya. Ang laman nito ay jelly case. Nice. At least sila may jelly case ng libre, no? Sa ibang brand, wala eh. So manuals, nothing special naman sa manuals. Realme. And then yung SIM card ejector. So andyan siya. So guys, at yung cellphone, wow. Actually, hindi ito yung first time na nahawakan ko si Realme. Pag nagpupunta ako ng mall o nung nagka-canvas ako, titingnan ko na yung gaan niya. Masarap siyang hawakan. Para sa akin, napaka-premium nung Realme 8. Kinuha ko nga pala guys is color black. So meron itong black tsaka blue. Pero mas gusto ko black. Usually yun naman yung trip kong kulay pagdating sa smartphone. Black or white. Then merong charger or adapter. I think this is 18 watts. Anyways, matagal daw siyang i-charge pag ito yung gamit. Maabot daw ng mga 2 hours and 30 minutes. Then meron din siyang USB-C cable. Then wala na. Then wala na mga earphones. So, separately siya binibili. Usually, mga wireless na yung binibenta ng Realme. So, basically, yun guys lang yung kasama. And balita ko, may screen protector na rin siya. Yes, meron nga. May kasama na siyang screen protector. How awesome naman. So, wala ka ng problema dito sa cellphone na to. Gamitin na lang. Insert ko na yung kanyang case. Man, perfect. Sa mga may Realme 8 dyan, guys, may nabibili bang case nito? Leave a comment below kung ano ba yung mga magagandang case ng Realme. So, grabe, perfect yung kanyang case. Napaka-solid. And buksan na natin yung cellphone. So, yung bukasan niya ay dito sa gilid. So, meron din siyang fingerprint scanner. Set up ko muna yung phone. So, guys, so habang nagsiset-up, meron siyang 48 megapixel yung camera. So, checking for updates. So, register lang natin yung face natin. So, meron siyang facial recognition. So,
So it's good to go. So there you go. Welcome. Realme UI. Setup ko na yung aking cellphone. So hindi ko pa nilalagay yung SIM card. So pwede na siyang lagyan ng dalawang SIM plus isang SD card up to 1 terabyte. Dami nun. Grabe. So 3 card slots siya. So like I said, meron siyang Dimensity 700 5G processor, 48 megapixel nightscape camera. So yung display niya is 90 Hz ultra smooth display, 6.5. Then yung battery niya is 5,000. So medyo matagal lang siya i-charge. So umabot ng 2.5 hours or 2 hours. Meron siyang smart power saving. So para hindi ka agad madaling maubos yung battery. So napakalinaw ng cellphone na to. So ang color nga pala nito ay supersonic black. Yun yung tawag sa kanyang color. It is based on Realme UI 2.0. So Android 11 siya. So siguro hindi naman ako bibiguin ni Realme. And guys, nakita ko yung camera nito. Para sa akin, okay lang. Kasi since this is a budget phone, sakto lang. And ang maganda rito sa cellphone na to is yung selfie. Hindi ko naman siya kasi gagamitin as a camera phone or vlogging phone. Gagamitin ko lang siya as a hotspot para sa aking, kunyari, laptop or pag nag-work from home ako. Minsan kasi walang connection dito sa amin ng internet. So, since 5G na siya, so maasa ako na mabilis yung kanyang connection. So guys, babalitaan ko kayo sa full review if you want, kung maganda yung kalabasan itong video natin. So lahat tatakal natin, tinignan natin kung pwede siyang vlog na camera, yung camera quality, yung selfie. Yung selfie, nakita ko sa ibang reviewers, okay naman. Siguro sa susunod na video, mas more in-depth pa yung gagawin ko dito. So this is more on unboxing the Realme 8 5G man. So i-install lang ko tong ng mga COD, yung mga nilalaro ngayon. Titingnan ko kung solid ba siya. Kasi ngayon ko lang siya gagamitin guys. Nakita nyo naman fresh from the box. So babalitaan ko kayo sa mga susunod na video. Kaya guys, stay tuned and please subscribe to my channel. So guys, that's it. So isang quick unboxing dito sa aking Realme 8 5G. Isang solid na phone man. Sa lahat ng subscribers sa patuloy na nanonood at sumusuport dito sa ating channel, maraming salamat sa inyo man. Salute! Like and subscribe kasi meron pa rin tayong online giveaway. So yung mechanics nandun sa description sa baba. So please follow me on Instagram for more updates and details ng ating mga giveaways. And please like my page on Facebook kasi nag-upload din tayo ng mga giveaways, stories, videos at kung ano-ano pa. So sana supportahan nyo ako sa aking mga social media accounts guys. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video. Stay safe. Follow the health protocols. Mag-ingat pa rin tayo lahat. Alcohol, face mask, face shield. Hanggang sa susunod na video. So peace. I'm signing out. Realme 48 megapixel. Brap!